What's up mga kalakay? Papagupit tayo dito sa FB Barbershop. Yaw tayo na before and after. Hanap tayo ng gupit na gwapo guys. Yan. Uy, ang papangit naman ng mga nandito. Wala bang mas pogi dyan? Bong, labas ka nga dyan. Yung pinakagwapo nga dito na picture. Ayun. Nandito pala, nakatago ka eh. Bong, ito yung gusto kong gupit ha. Pagkatapos yan eh, papatarpulin natin ha. Yung buhok ko lang yung nakikita dyan. Pwede yung nakatalikod lang. Kasi yun ang gwapo ni style eh. At ayun na guys, tinira na ni Kuya Bong ang aking ulo. Kanina pa niyang rini-razor ang ulo ko guys. Ayun nga, ang gusto niyang gupit is flagpole barber. Ewan ko ba sa kanya kung ano yung sinasabi niya. Flagpole barber guys. Barber. Yun nga guys, ang dami ng chika-chika ngayon kasi ngayon lang kami magkita guys. Full cut. Pakita mo kayo bang beautiful face. Ay, beautiful face. Kalahati lang. Medyo mahihain si Kuya Bong kaya guys, pag pupunta kayo dito, make sure na wag niyong kausapin. Kasi siya nakikipag-usap sa inyo talaga. Mahihain talaga guys. Yun. Tinignan niya yung kung gaano kadami na yung kuto ko guys. Ilan piraso? Ilang pirasong kuto nakita mo dyan? Marami. Palangga na. Palangga na. Ito yung, teka lang. Ito yung mamaya, ang nakaside lang yan. Yan ang idol ko dyan. Yun lang yung nakita kong gwapo. Sa mga kanina, hindi gwapo yun, mas gwapo ako. Kaya pagkatapos nito guys, ipapatarapulin ko na yung gupit ko. Yung, ako lang talaga tinitignan sa salamin. Yun. Peace! Anong gamit niyan, Tito Bong? Ito yung panahon pa ng hapon ito. Oh, Harmonica. Scissor ne? Scissor. In Tagalog, gunting ne? In English, scissor. At ayun na guys, tapos na ang aking flagpole barbell. Barber pala, sorry. Sa mga gusto magpagupit guys, open si Kuya Bong everyday from 6 AM to 7 PM. Yun, biglang gulat na trip. Ay, bukas pa. Okay, ang dali lang ginagawa ko. Hoy! Mandali! Kalaban ko! No. Kala mo ha. Ano ba yun? Pang-kumatom. Salamat. Ang dami naman ng binigay. Salamat salamat. At tayo talupit guys. Salamat Mga kapatid natin. Hindi sa labas. Sagot ko na agad. Thank you. Yo, what's up guys? Tapos na rin ang pachupet natin kay Kuya Bong. Yan. Ito na po yung flagpole cut. Okay? Mahirap yun guys. Sila lang nakakaalam noon. Ni Alien hindi alam guys. Kaya guys, yung mga gusto magpagupit dyan, punta lang dito sa Mai. Kuya Bong. FB Barbershop. What the fuck? Pakita na muscles natin. Wow. What the fuck? Kakatakot. Oh, yun. Oh, steady ka lang dyan. Steady ka lang. Yun. Steady ka lang hanggang makalis ako ha. Huwag kang lilingon. Yun guys. Nakatakot. Steady ka lang. Yan. Bye-bye. Guys, kanina pa to.
Alas 7 kanina, ngayon alas 8 nag... Kuya Bong, tama na Kuya Bong. Tama na. Tama na. Nanigas. Guys, patulong guys. Nanigas na si Kuya Bong. Kuya Bong, okay na. Uy! Uy! Nangawit ba? Nangawit? Isang oras guys ha. O nangawit yung masas. Akala ko may natigok na. Bye-bye!